Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung wala pa mo nakasubscribe sa akong YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para ma-notify mo sa tanat kong mga video. So for today's video guys, magluto taog inatayan. Request si daddy na mao nang ingon siya siya'y magluto. For today's cook, si Daddy. Pero to mo de. Oh, inatayan. Bet, tanaw na to, bet. Kung sa kalami ang inatayan. So, i-fry siya ni mga ahos. Hindi na siya ahos lang ba yan? Sunod, sibuyas. Dili pa ito muna ng sibuyas. Ito pa eh. Kahumor. Okay, what's next? Atay. Atay sa baboy. Oo, dahil inatayan na dahil si atay di baboy. Hold on, para sa audio eh. Nak, bukas sa hold mo ka, Rory. Tering! Wow. Sa anak niya guys, kaya iyahan na siyang timplahan. So, mag-timpla siya sa iyahang inatayan. What? Super siya. Muta ay. Toyo. Nay kay basig madagat na na. Ako'y bahala. Sure. Ano niya toyo guys? What's next? Sugkay pa di ay. May asin. Asin. Kamay lang oy pang pa-blend sa lasa. Okay, next ayang asin magic sarap uy. Advertisement man kadiha dong oy. Advertisement te kay wala tay bayad ana. Wala na tay ikuha. Okay. Pag kumain sa magic sarap, so kayo na. Kasi kita niyo guys ang iyang inatayan na nagkatubig na siya. Nagsabaw-sabaw na siya. Pwede na siya dili putang ng tubig oy. Pero anyway, putang ang gyapon na to siya para makalata sa atong mga gulay. Tato siya gamay tubig para makalata sa itong mga gulay. Okay, so tabunan sa nato di siya. So next, luto-luto na itong atay. Butan na itong mga gulay. Carrots. Gagmay na ako na siya o
slice. Kaya para dali na siya maluto. Next is patatas. And the sayutis. After ito, timamutan na siya tanan. Ato na silang sugkayon. Diba? Ano ikayo mo ang sudan. Inatayan. So, mga na to. Di na siya niya timplahan. Kaya timplahan na ganina. So, ato na lang ng pangmukon. Okay. Oh, yan lang. Gitalawan. Lami. Lami kayo. Yan lang i-haon. Haono na mo, di pa? Wow! Luto na! Inatayan! Kayo! O, na inatayan. So madaghang salamat kaninyong tanan sa paglantaw sa akong video. So kung wala pa man nakasubscribe, please subscribe. So that's all. This is your Mommy Bisaya telling that bahalag pobre basta kay hilas. Thank you. Bye.